Bagsak pa mga kabalen. Pride of Angeles City, Mr. Excitement, MJ Garcia, hinirang na Best Player of the Game ng MPBL na nagtala ng 11 points, 6 rebounds at 2 assists. Mga kabalen, ganap na MPBL baller na nga itong si MJ. Grabing ingay sa convention ang bakbakan na ito mga idol. Parang ang championship na nga. Dahil lumabot pa ng overtime ang laban na to. Una ay 64 all, deadlock. Pangalawa naman ay nauwi ang score sa 70-72 dahil nga sa paboard na tira nitong si Mr. Excitement, MJ Garcia. At ang pasa ay nagmula sa Hupek superstar na si Topeng Lagrama. Sunod-sunod na panalo para sa Pampanga Giant Lanterns mga idol. At alam nyo ba, sa likod ng mga panalo na to, ang head coach po ng Pampanga Giant Lanterns ay walang iba kundi si Coach Governor Dennis Delta Pineda. Opo mga kabalen, tulong-tulong ang mga head coach para makuha ang tagumpay at panalo ng young blood ng Pampanga Giant Lanterns. Kombinasyon ng mga coaches ng Pampanga Delta at Pampanga Lanterns. Kaya grabe ang sistema ngayon. Kita naman sa resulta na sunod-sunod ang panalo ng mga bata. Bagsak pa mga kabalen, Luigi Pampanga, Luigi Best Player at Pride ng Angeles City na binansagandang Mr. Excitement ng Ligang Labas, alangalwa, nungali, MJ Garcia. Bagsak pa mga idol. Whoa, whoa, they ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Napakasaya lang panoorin na isang bata noon na pinapanood ko lamang sa mga ligang labas. AMPBL caliber star na rin mga idol at napapanood na rin ng sabayan ng Pilipino. God bless sa'yo, idolo. Manatiling humble at lagi lang suporta ang mga Kapampangan sa mga achievement na makakamit mo pa. Bagsak pa mga idol. One Love Basketball, One Love Kapampangan. MJ Garcia, Pride of Angeles City. Shoutout na rin and happy birthday kay Boss AG Gonzalez. At sa nag-iisang coach gobernador, Dennis Delta Pineda. Bagsak pa mga idol.